mga magagawa. Inaabangan ako na mawala. Gusto na mawala na ba? Ngayon pa! Ayaw, pag yun. Ito yung ano siya. Mas brown sa shoulder. Golden time. Namarigay ang mafia bungo. Kuya! Sino kuya? Ikaw po. Dakula pa tayo size ko yan, ma'am. 39 yan natin.
Surf ka na. Sabi ko, paano na itong bagong pantawin na ito? Nakakabay kong tama niya. Ha? Okay. No. Tama lang kaya? Or ah, 50 na, 50 na. Dakol pa sila kung doon. Bye-bye. Eh, dapat meron siya pa. Magdonggulan lang. Labulang mo lang may kasal.
Pinadalan po kami ni Ding sa Mataraw. Family Mapega. Kapag kayo man kang admin kan OKFM, o ba, gusto ko mag-utapan ako, manalan yan si former Perdillo Taiko. Ay, pagaling sila yan. Basta magiging si former Perdillo. Ay, nasyon. Bayad.